Posibleng ipinakubra lang at hindi jackpot price ang premyo para sa ngayoy usap-usapang 20 loto winning tickets. Yan ang iginiit ng General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na si Mel Robles. Sa panayam sa programang damdaming bayan ng DZRH, malaking kabalbalan daw na sabihing may individual na nanalo ng 20 beses sa loob lamang na isang buwan. Ito po yan. Kami po ang nag-supply ng uh, data na yan. Kami po ang author. Nakakatawa kasi yung author ay ginawang expose yung sinabit namin. Mm -hmm. eh, all it takes is tanungin kami. Uh, number one, <clears throat> hindi po kiklaimant ka. Nakita niyo yung eh. Talaan ang claim yan. Eh. Eh, but in practice, anybody can claim for for a winner basta hawak mo yung ticket na hindi pirmado. Gayunpaman, nilinaw niya na posible lamang ito sa mga low-tier loto games tulad ng 2D, 3D, 4D at 6D. At hindi sa jackpot price dahil kung ito man ang nangyari, sa main office ng PCSO lamang ito pwedeng i-claim. Bagay na hindi naman nangyari. Kung tumaya ka sa low tier, kahit 20 times mananalo ka kasi kung 10 pesos lang, mm -hmm. o times 20, 400. Mm -hmm. At bawat isa nun, pag mo sa branch yun, 20 times ka nga nanalo. Pero low tier po yan. Mm -hmm. Ito naman daw talaga ang sistema ng PCSO kahit bago pa man siya maupo sa posisyon. Handa rin daw siyang muling humarap at magpaliwanag kung sakaling muling ipatawag ni Sen. Rafi Tulfo sa Senado. Matatandaan na kamakailan lang ay naghain ng investigasyon ang senador para usisain ang umano'y pandaraya ng PCSO na magkaroon ng mechanical failure ang isa sa mga draw machines nito na napanood ng publiko sa Facebook Live. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo! Filipino.